Yan ang jogging. Jogging. Diri ka. Kasing gutom na siya, ma. Ang dumi. Kain tayo! Kain tayo. Hello guys. Nahagard akong gagawin. Dito kayo sa ukay-ukay. Ayan o. Ukay-ukay tayo. Tube. Tingnan nyo naman. So ako nagliligpit. Dapat sa takot saging, pag gutumon man taon niya pag mag-plate ah. Ikaw, takot saging. Ayaw mo si snack din ito na. Oh, muna tayo ng jogging. Jogging. Diri, come. Turon ako ah. Duha. Dili, anak! You hold this one. Hold. Hold. Please. Thank you. Tap, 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 pon. Come na. Hello guys. Good morning. Dito muna kami sa park guys. Kasi maaga natapos yung exam nila. Kaya naisipan kong i-ano na lang siya dito sa park. Excited siya sa isda. Wala nang isda dyan. Bibi! Oh, wala na yung fish? Na yung fish? Ano na di eh. Meron na palang fish. Yung last na punta namin dito, kinuha yung mga fish. Kasing gutom na siya, ma. Ang dumi. Masaka ko dire-dire. Uy! Kain tayo! Kain tayo. Masarap tong ano nila guys, turon. Doon talaga kami bumibili ng turon kasi mayroon siyang langka tapos malaki. 10 pesos pala to ang isang ganito. Okay. Family time ta? Papa. Ay, wala si Papa. So, Mama and Hagrid time lang. Di family time no. Wala si Papa. Ito na. So, ang lalaki nito guys. Tapos masarap. Kain tayo guys. Hello guys, good morning. Good afternoon pa pala. Today is July 26, no? 27, 2018 at yun nga kayong mga 26 day. labahin na 26 lagi. Today is Thursday. So ngayon day off ni Papa, Hagrid. Tapos siya mag-lunch pero actually tapos siya mag-lunch pero gusto pa rin niyang kumain ulit. Kagagaling lang yan sa school. And yung aming ulam ngayon is sinabawang baka. And nagluto na rin ako ng konting tawag dito, longganisa. And then yun lang yung kaganapan. Actually busy lang ako mag update ng stocks. So tsaka inantok ako kanina yung pagdating nila, inantok talaga ako. Ayun, kain tayo guys. Kain tayo! Hello guys, good afternoon. Today is July 27, 2018, Friday. So, aking ginagawa ngayon is habang akong nanonood ng YouTube, tingnan nyo naman. So, ako nagliligpit ng aking mga stocks dahil mamaya mayroon namang bagong stocks sa darating. Pero tatapusin ko lang to guys dahil kailangan namin umalis mamaya. So, good luck. Ang dami pang liligpitin. Hello guys, good afternoon. So today is July. Today is July 28, 2018. Plita Godzilla. Ang daming kalat. So kami ay alay, susensya na hindi ako masyado nakakapag-vlog ngayong ilang araw na kasi sobrang busy lang talaga guys. And
Kami ay alis na. May pupuntahan pa akong mananahe. So, yan. Kita-kits tayo mamaya. Samahan nyo kami mamaya guys. May bibilhin kami. Fancy. Fancy guys. 59. Louis. Yung komportable lang talaga. Eto, mukhang okay ito. Cotton. Ang pangit tingnan sa camera. Kaso 30 lang yung binadget ko. 30 pesos. Ito, ang ganda naman. Ang cute. Kaya lang parang low cut. Saka yung mga dark sana. Ito naman parang teenager naman ito. Hello guys! Nahagard ko kung gagawin. Dito kayo sa Ukay-Ukay. Ayan o, Ukay-Ukay tayo. Ay, vlog mo po si Papa. Si Papa. Yung isa. So, ito yung sexy short, 50 pesos. Medyo mahal na siya, pero in fairness naman, pwede siyang pwede siyang pang lakad. Ayan o. Ayan, in fairness. So, pass muna tayo guys. Medyo maliliit siya. At tayo ay medyo hindi naman tayo slim. Saturday kasi ngayon, kaya every Saturday ang daming mga ukay-ukay dito. Hello! Shorts daw kay Papa. Excuse gamay lang, baliw. Kay Papa is shorts, pantalon. 100 pesos. Kaya pa. Gusto ko ng ganito guys. Oh. Kano kaya ito? Pa! Tsada pa? Waka-waka. Pwede. 50 pesos lang pala to guys. Pang pader. Sakura, uy, dako ba kay kagpaa? Ay, at ako'y naglalakot na guys. Sobrang init. Si Papa hindi pa siya tapos. So, yali, dali. Talikam. So, after dito, may pupuntahan pa kami. At mamaya pupunta kami doon sa pinamama, sa aking mother-in-law. So, doon na kami magkahapunan. So, si Papa.